Ito yung ginawa natin Sofabed. Napinturahan natin ang white. Kaya Sofabed na na-extend. Dihila siya yan. Bagay ito sa mga space na maliliit. Ito yung kanyang headboard. Bali, ibobolt na lang yung headboard niya. Medyo maliit kasi yung kwarto ng customer natin. Lalagyan na lang natin siya ng rubber cup. Ayan. Okay, thank you mga lods. God bless.